guys. Ha? Hindi ka lang dito nag-upload. Hindi pa. Ngayon pa lang. Ayan niya, guys. Dahil sobrang init. Ayan. Ayan o. Makikita niyo yan, guys. Yan ang aking school. Hindi. Ngayon, guys, pupunta tayo sa sa Hacienda Luisita. 1, 2, 3, funky. Hacienda Luisita ba? Ayan. Super init. Wala akong jacket. Kaya ganito lang ang itsura ko. Ayan. Pupunta kami ngayon sa Kabaksan. Kabaksan sa Bicol. Ayan guys. Kasama ko ang aking pamangkin. Ayan, si Angie G. Say hi. Hello, Jonix. Ayan. Kami lang tatlo ang magkakasama. Kasi yung pamangkin kong Chabi ayaw sumama. At saka yung isa pa kong pamangkin na ayaw tumangkad. Ayaw niya sumama din. Diba? Kaya kami lang dito. Ewan ko kung hindi kami maliligaw. Uy, boy, sige, kaya tala mo ako pang agusan, boy. Dapat pa rin. Diyan, kita dyan kita. Ang sarap naman. Si Boy pag hinuli. Hindi man yan. Lola mo din yun, Boy. Delikado. Hi! Ayan. Pinakita ko ni Boy ng daan. Malian ng turo. Hi guys! Ngayon guys, nandito kami sa Binisitan. Sa Dunsol. Dunsol, Binisitan. Ayan. Ngayon pupuntahan namin ang aking pinsan. Ayan. Si Ate Ann. Ayan. Ayan. Diba? Ang sexy namin. Huwag nang kukontra. Walang kukontra. Diba? Alam na yan. Alam na this. Diba? Kaya naman pala yan nila. Ayan. Diba? Pag sa probinsya, ganito talaga ang buhay. Diba? Ganito ang buhay dito sa probinsya. Masyadong palay, kate, kate-kate, gano'n, diba? Tapos, asa na yun? Yan. Si Junix. Hey, Junix. Ay, ate. Ayan. Yan na. Diba? Dapat nagmotor kami kanina. Kaso nga lang, hindi na namin kayang kasi baka mamaya malaglag pa kami dito sa palayan. Mas mahirap na. Yan, di ba? Kaya dito na kami. At pupuntahan na namin si Marie. Yan. Di ba? Kaya, natin. Kita-kits kami. Medyo ilang taon na rin hindi kami nagkita-kita. Kaya ngayon, dahil umuwi ako, lahat ng kamag-anak ay pupuntahan ko na. Para kahit pa paano, mag-lockdown man, mag-everything, di ba? At least napuntahan na namin sila. Ayan. Chan, chan, chan. Ayun na si Makmak at saka si si Justin. Ayan. Ayan. Kasi di ba, mo, yan hindi pa siya namumunga. Ayan, pero may sakit yata itong palay na to, nagdidilaw. Oo.
Pag ganyan na, sakit yan. Oh, naano siguro ng tubig o ano, kulang. Tapos ngayon, dito naman, ayan, anihin na, mga 1 week pa. Pwede na siyang na-harvest. Salamat. Ayan, ang ano, aming anak ng aking pinsan. Yan. Si Marie. Si Marie, matagal na namin yan na nakasama sa buhay. Sa anak ko pa, babae. Hanggang sa kay Adelan, si kay Ate Ana yan. Ngayon, andito kami sa kanyang bahay. Ay, ang kitang aso! Bawal mga gat! Ayan. Atin, kumusta na? Naku, Marie, ano yan? Ha? Ano na, ha? Sino ang kamukha ng batang yan? Ha? Si Tintin na, kamukha ah. Nasaan na yung pisngi ni Makmak? Buntis ka na naman ah. Ano nito? Ah, si Gian. Gian, ayan. Gian. Masarap magduyan sa probinsya. Si Kuya Makmak. Ayan. Laka na ni Makmak. Happy birthday, Makmak. Uy, si Atin din yan, si Justin. Doon pa yan kasi si ate nang gawa niyan. Oo, dun pa yun sa... Ah, diba? Ito Palbe. ang ano, ang dami mo namang halaman, Marie. May orchids ka pa dyan na mabibiktima. Ayan yung mga hihigalan. Pahingi ako ng Talagang iyong orchids. Mainit to. Dito tayo. Kahit ano, basta orchids na ano. Ha? Bakit? Nag-aalaman ka rin ba? Ah, merienda sa Hindi mo kuya. Ang dami doon. Meron ganito. Ay, mama mo. Nagluwas? Hindi namin nakita. Wala pa ako. Alin? Kunin ito. Nagaan na ba yan yun? Puro na ugaw. Ito Marie, binubuan sa yan Maria. Gupitin mo, kortihan mo. Alambre. Ito ba ate yung halaman sa may ano, sa mga market. Di ba yung mga camel, tawag. Kaya nga kortihan mo nga. Tapos pag nakortihan mo, ibenta mo. Mm-mm. Pagkakakitaan mo yan. Abo, ito naman ba? Hindi ko na naasika so wala nang pasok. Pare, pabiktima ng iyong orchids. Ayan o. Ay, si Kuya Mak, hindi mabango. May araw na si Kuya Makmak. Hindi na ako kilala ni Kuya Mak. Hindi na. Si Atin nakakilala pa. Diba? Sige, kaya nabi ko, ipapunta sa cake safety. Oh, kanaksan nga kayo yung mga durabling kayo, mga rubas nga mo bule. Digdi o, sisa na kay Starman sa dayot na. Ide. Si Bango. Ah, si Bango. Kung nagpirmi mo kay Arlen. Kay? Nagpirmi kay Arlen. Ah, yung akin ni Manay, ano? Ako si Ni, ano? Sani. Oh, sami. Ah, may agum naman. Para silang tinapay, o panlisan. Pandesal. Ah, okay. Ana, yung nandyan, bayawon. Yung dyan, sabi yung hari ba? Iba pa natin yung Bikini. I-ano pa natin? Eh, di ba mag-ano naman ito? Eh, isa ako para ano, mahirap yung ibaba doon sa pababa eh. Paano ibaba natin yun? Sige. Hindi ka tabayin mga pagkadumaan sa Lungay. Na, Sa birthday ni Mama, bukas. Tayo mga dumaan. Saan ka dumaan? yung nasa kaya na mo. May motor.